buhay ko. Isa ka sa lagi na parang sa loob ko. Hindi ka bitaw. At pinagtatanggol mo ako sa mga tao. May mga nanira sa akin. Nandun ka. At sakto ko doon. Kaya naman, kaya naman, ikaw ay blessed. Kasi yung totoo ng tao. Kaya marami nagmamahal sa'yo. Hindi lang kami dito mga host. Pwede yung mga people and of course ang iyong pamilya. Kaya naman, mahal naman ka.